Isang magandang araw po sa inyong lahat mga kaoka. Ako ay gumawa ng video para makatulong sa mga katulad ko na nagdi-DIY at mahilig mga likot ng sasakyan. In this video, matututunan nyo kung paano mag-harness o mag-wire ng dashcam na importante. I bought a dashcam na meron siyang front at saka rear camera. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya hinarness from front to back. Okay guys, now ipapakita ko sa inyo yung binili kong dashcam. So ito yung dashcam, ito yung front camera. 2 days ago na i-harness ko na yan. Ngayon papakita ko lang sa inyo kung paano ko siya i-harness para magkaroon kayo ng idea. So ito yung front, and then ayun yung rear camera. But before we start, papakita ko sa inyo kung ano yung tools na kailangan. Ito kasama doon sa binili kong dashcam. Itong tools, ito yung pampoke at pantulak doon sa wire para may harness ko siya na maayos. So kailangan. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung pag-harness ng rear camera simula rito punta dun sa likod. Okay. So ganyan. Sukat muna natin. Set up natin ito. Set up na. Yun, naipasok na natin yung wire natin dun sa molding. Ipapasok naman natin to dire-diretso hanggang dito. Okay. Manual. Gamitin yung ano yung tools ninyo pang put no molding. Tapos susundan nyo lang yung wire tulad ng ginagawa ko. Okay. This is the best way para maitago niyo yung wire. So, malinis, di ba? Ang ganda niya sa likod. Malambot lang naman yung pinaka-roof niya. So, madali lang siya isiksik. Ganoon din naman pag nagpagawa kayo sa labas yung mga nagkakabit na yung mga installer. Madalas pinadadaan nila sa bubong. Kasi mas safe siya, hindi siya naapakan. Safe din yung wiring na hindi siya magkakasugat. Now, kung titignan niyo yung wire, na nakaipit siya sa gilid. Madali lang naman i-poke yan. Lambot lang siya. Okay. Tapos sisiksik mo na siya. Okay. Madali lang siya, diba?
Hanap kayo, make it, pero plastic wag bakal kasi mapupok yung ceiling. Plastic dapat. Kung hindi siya kasama doon sa binili yung dashcam. Siksik na dito. Dito yan. Madali na yung part nito kasi mas madali siya. Under evaluation pa yung dashcam ko kasi kabibili ko lang 4 days ago. So, tinatest ko pa. Kaya yung harness dito sa likod is supposedly dapat ibabaon ko siya rito. Ito. Napasok siya rito. Tapos nilusot dito. Para naman yun siya nilusot. So, para malinis yung sa ngayon, temporary. Ganyan muna siya. Tsaka yung signal, power yung signal pupunta doon sa harap. Pasok ko muna siya rito para malinis tignan. Ayan na siya. Ito na. So, ito yung harness niya, guys. Ayan. Ito. So, walang kalat na wire. Malinis. Yun. I hope nakatulong sa inyo yung DIY na ginawa kong pagkaharness sa rear camera. No, pagdating naman sa front camera, what I did is that dito ko rin siya pinadaan. Ito yung front camera wire. This is the front camera wire. Itong nasa una na yan. Tapos, hinarness ko rin yan. Tapos, pinalusot ko yan dito. Dito. Same dun sa kabila dito. Tapos, nag-jump siya rito. Dumiretso sa molding. Dumiretso dito sa molding. Itong molding na ito. Nandito yung wire na. Wire. Dire-diretso. Dire-diretso. Yung molding niya from dito. Pinapasok ko yan dito. Tapos yan. Makikita niyo yung wire. Ito yung wire ng front dashcam. Ito yung supply niya.
pinadaan ko yan dito sa ilalim. Pinadaan ko lang siya tapos ito na yun. So, malinis na. Walang pakalat-kalat na mga. Hindi ko nababaklasin but I give you the tips kung paano nyo gagawin. Alright guys, thank you and maraming salamat. I hope nakatulong ako sa inyo. Bye!